sige! Nahamon mo ako? Ayoko na! Basura ka! O di sige, basura na kung basura. Basura ka talaga! Diba, dito lang din ako sa QC na assign. Malilipat ako ng Alabang eh. Ano na tayo? Okay naman tayo ah. Bakit ka nagtatanong paano na tayo? Hindi yun okay. Ibig sabihin, valid yung nararamdaman ko. Ano na naman yung nararamdaman mo? Doon ka magsistay? Labas lang ng memo nung isang araw. Di ko lang nasabi sa'yo. Busy kami sa preparation ng binyag. Kasi gustong-gusto mo. Gustong-gusto mo na magsistayin ka doon. May mga bago ka doon makikilala. Hindi ko gusto. Papagod ako. Mumotoring ko araw-araw. Napapagod kang makita ako. Hindi. Siyempre. Nagdadahilan ka Pwede na. May mong dahilan pag ayaw. Pag weekends dito ako matutulog sa'yo. Oh, promise. So may pang weekday. Wala ako. Bakit may weekday? Pang weekend. May ibang pang weekday. And siyempre holiday uwi ako. So, pupunta So ako holiday and weekend sa akin. May yung ibang regular day, Monday, Tuesday, Wednesday, Friday. Sino? Nalaman ko na lahat. Napakalandi mo, sinasabi ko na. Ano Kaya ayoko magstay in ka sa trabaho mo. Kasi napakalandi mo. Mahal, alika. Hindi mo na ako madadaan sa ganyan. Hindi na ako marupok. Talaga. Pag-usapan natin. Sige na, please. Ano pag-uusapan? Ano na naman sasabihin mo? Sige nga. Sige, try kong pakinggan. Sige, ano? Wala nga kami. Okay? Walang kayo pero naglalandian kayo. Hindi nga eh. Ano ba? Ano ba gusto mo mangyari ha? Ayoko na! Sige! Nahamon mo ako? Iwalay ko, iwalay. Iwalay talaga! Ayoko na! Basura ka! O di sige, basura na kung basura. Basura ka talaga! Ayaw mo na sa akin? Ayoko Wala akong na! ginagawang masama ha? Wala rin akong ginagawang masama! Ako pa ngayon yung marumi yung isip! Pag-usapan natin, okay? Sige na. Halika na nga dito. Ba't ka na sa'yo? Yan talaga yung kahinaan ko. Talaga, ayaw mo sa akin, ha? Uwi. Uwi. Hubad na lang kung hubad, hindi yung nasayaw pa. Sige. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic! Wow, enjoy na enjoy sa mga videos namin. Nako, Marami pa niyan dito, kabisyo. Kaya para mas feel good ka, I-like mo na ang video na to. At mag-subscribe na sa aming YouTube channel! Don't forget to click the notification bell Para lagi kang updated sa amin.